Magandang buhay mga bossing. Kumustang buhay? Kumustang kinabuhi? Sa last video natin, i-share ko lang kung ano yung sangkap na ilalagay ko pag umorder ako sa Subway. Baka makatulong lang naman. Kasi dumaan din ako sa ganyan yung first time ko kumain sa Subway. Talagang hindi ko alam kung ano orderin ko. Anong ipapalagay. Ang in-order ko mga boss ay cold cut na footlong. Bread na ginamit kay multigrain. At saka palagay mo lang ng cheese. Sabihin mo lang toasted. Alright, lettuce, tomato, onion, cucumber, spinach. And that's it. Mayonnaise. Mayo, yeah. Anything else? More sweet onion sauce. Oh, yeah, that's the one. Sure. And a strip of hot sauce. I mean, one strip of hot sauce. Yeah, and this garlic thing. Oh. Garlic aioli? Oh no, this one. The crispy onion? Oh, crispy onion. Yeah, sorry. And Parmesan cheese. And Parmesan cheese, for sure. Alright, thank you. And can you cut in half, buddy? Yeah, and wrap separately? Yes, please. Thank you. Perfect. Yun lang naman mga bossing. Pwede mong i-cut in half mga boss. Orderin mo footlong. Cut mo lang in half. Pwede rin separate wrap para mas makakatipid ka. At saka umorderin kami ng pop. Pop pala ang tawag dito sa soft drinks mga bossing. Bago din ako yan nung bago akong dumating mga boss. Pag nag-counter kayo ng pop, yun yung tawag dito sa unlimited nga. Pero hinihinay lang tayo. Baka ka diabetic pa tayo. Pero at least kung nauuhaw ka talaga, ulit-ulit. Kasi pwede kang bumalik. Yan, naka-touchscreen lang. And of course, ang kinaganda din dito mga boss, kung nakikita nyo yung staff nila, maraming tattoo. Dito pala sa Canada mga bossing, parang normal yung maraming tattoo. Walang judgment sa mga nagustuhan ko dito. Walang judgment sa may hikaw, mahabang buhok, maraming tattoo. Patas lahat. Dito sa Canada mga boss, patas lahat. Kung mataas ka man sa Pinas, pagdating na mo dito, patas tayong lahat mga bossing. Yun lang mga boss. Salamat sa pag-watch ng video na naman. Sa next video na naman tayo magkita-kita. At saka pagkatandaan mga bossing ang kasabihang nadapa more.